So, yun na nga guys, today is Sunday and tayo ay naatasan para maganda ng merienda. So, first time kong gagawa ng ginatan, halo-halo. So, pupunta muna tayo ng So, syempre, hindi tayo makakabili ng ginatang halo-halo kung hindi tayo lalabas. Kaya naman, eto, todo mask tayo at face shield. Konti lang pala yung kailangan bilhin. Saba, kamote, galapong, langka, tsaka sago. Optional yung sago, pero sago, syempre. And let's see kung magiging successful ba tong ginatang halo-halo. Pinili kong bumili ng after lunch para walang masyadong tao sa palengke at hindi maging crowded yung area na pagbibilan ko. So sana maging okay ang aking pagbili. Tatawid muna ako, so magkita tayo ulit mamaya. By the way, ang budget lang pala natin dito ay 300 at sana magkasya to sa aming mag-anak, 10. Good for 10. Dalawa po. Hintig 40. Apo. So, bibili na tayo ng nyog. Natin para sure na malasang malasa. Dalawang pigayan, kuya. Makikita natin, hindi ganun ka-crowded dito sa palengke, kaya masarap nang mamili. Hindi ka na rin masyado matatakot. Pero syempre, careful pa rin. Akala ko pag sinabing ginatan, kailangan ng gatas. Hindi na pala kailangan ng gatas. Kailangan lang gata. Maraming gata. Grabe ang hirap ng ganyan, ano? Talagang pisikalan yung pagpe-prepare ng gata. Kailangan pigang-piga. Dalawa na yan, kuya. Ito na yung yab natin. Ay, yung gata pala. Thank you. Ngayon naman, bibili tayo ng galapong. Ano po ba yung ginagamit yan? Ito po ba? Magkano yan? 45. Isa po. Glutinous. Ito pa. Rice flour. Thank you. Tapos, sago. Ay, ito. Pabili pong sago. Sago po. Isa lang po. Wala pong maliit. Ayan lang. Sige po, yan na lang. Gawin niya na pong dalawa. Magkano po ba yan? Kailangan ang saging. Saging naman tayo. Ang kit na, may mga halaman sa gitna. Pero plastic lang siya. Oh, wala ng saging. Wala kayo lahka, kuya. Ayan, so ang kulang na lang natin langka. Tapos pwede na tayong umuwi. Tayo bibili ng langka. Sana meron. Naimay langka po kayo. Pabili po, isang hito. Ang daming prutas. Ang saya.
Yung 20 po. Isang hiwa po. Apo, pwede na po yan. Wala na ba ako naiiwan? Okay guys, nakabili na ako at may sukli pa akong 50 pesos. So ibig sabihin naka 250 ako. At sana mapakain ito yung ano, buong pamilya ko. Dadamihan na lang natin yung sabaw. Yung gata. Kasi marami tayong biniling gata. Tapos, tatry na natin siya lutuin. Pero kailangan ko munang maligo. Para safe yung mga tao sa bahay pag uwi ko. And of course, kailangan nating mag doble ingat. So see you na lang pamaya. Update ko kayo pagkatapos ko maligo. Syempre hindi ko kayo sasama sa pagligo. Okay, bye. Okay, well, hi guys, welcome back to my channel. And today, sabi ko nga kanina magluluto tayo ng ginataang halo-halo with langka. So first time natin gagawin to, kaya ipagpasadyos natin ang paggawa. So sisindi ako na yung kaldero. Ay, hindi pa pala nakabukas yung camera natin dito. Yan. So, papakuluan na natin yung binili nating unang gata, tsaka pangalawang gata. Pangalawang piga, tsaka unang piga pala. So, sabi ng mga nakakatanda, pagsamahin na. So, pagsamahin na natin yung dalawa. Tapos, titingnan na lang natin kung kailangan natin dagdagan ng wara. So, hintayin lang natin siyang kumulo. So, syempre, inayos na natin yung saging. Yung saba na bite size, saka yung kamote bite size din. Tapos hinugasan natin mabuti yung sago, tapos yung galapong binibilot pa, tapos langka. Tayo talaga mga Pilipino, mahilig tayo sa gata. Lahat na may gata masarap. Lahat ng seafood, ginagyan natin ng gata. Kahit gulay, nilagyan natin ng gata. Lahat na may gata. Mayroon tayo dyan. By the way, welcome to my kitchen. Wow! Dito po din namin piniprepare yung mga CKC products. So, siguro sa mga next vlog natin, pwede nating i-feature kung paano naman tayo gumagawa ng patty, ng burger. Kasi homemade yung ating mga patties. Sige, sa susunod na vlog na lang. Ayan. So, medyo umiinit na yung ating gata. Pero, syempre, hintayin natin mag-foil. Siguro magagawa. Kukuha na lang din tayo ng abang natin na water. So para dun sa mga viewers natin na hindi na nakakagawa minsan ng merienda, ayun, magandang merienda kasi ito, nakakabusog na, healthy pa, pangatlo, budget friendly. Yung kanina palang sukli ko ay 71 pesos. So basically, nasa 229 lang lahat ng binili natin ingredients, tapos luto na lang tsaka pagod ang puhunan. So, pwede na nating merienda, good for 10. Sana magkasya sa aming 10. Okay? Yung buto pala ng langka, tinira ni Mana, baka ilaga niya. Masarap kasi itong papakin. Mamaya rin, magkakaroon pala kami ng shooting, reaction vlog sa mga cheer dance.
previous cheer dance competition. So kung nanonood ka nito ngayon at gusto mo yung mga reaction videos namin ng pinsan kong si Janelle sa mga cheer dance, gagawa kami mamaya. So yung link nandito. Ayan, mainit na siya at mainit na rin ang kusina. Start na akong pagpawisan. Kita pala yung shirt ko butas. Ayan, nakita natin na nagbubuo-buo na siya. Ibig sabihin, mainit na siya. Ngayon ko lang napagtantot kasi pag tinitingnan mo yung ginatang halo-halo, parang ang komplikado niya. Eh, madali lang pala, hulog-hulog lang. Linggo na lang tayo nakakapagluto kasi work from home tayo and wala tayong ginawa kundi kumain lang ng kumain. So, sa mga ingredients natin, ang pinakamatigas ay yung kamote. So, siguro ito yung unay nating... Tama ba yung kamote? Sabay na yung saging at kamote. Ayan, medyo kumukulo-kulo-kulo kasi yung gata natin. So, pwede na natin ihulog yung kamote. Diba, ganun lang siya kadali, kabilis. Ang pinakamahirap lang dito siguro is yung preparation. Buti na lang, meron nang naghiwa for me. At naglinis ng mga ingredients natin. Ngayong may pandemya, ang hirap din kasi na puro deliver lang yung binibili natin. Kasi hindi mo rin alam kung paano pine-prepare yung pagkain. Pero hanggat kaya naman natin na tayo mag-ready, basta meron na tayong available ingredients, tayo na kung magluto ng sarili natin pagkain. Kasi nga, di ba, mas risky kapag, di ba, hindi natin alam kung paano nila hinandle yung pagkain mabuti. Lalo na kung yung pagkain eh hindi naman dumaan sa apoy. Yung mga ano lang, nothing against dun sa mga ganong klase ng pagkain, pero di ba, kung gusto nyo talaga makaiwas at makasigurado, edi prepare your own food para nalinis nyo din siya mabuti. Yan. So dahil gata siya, hindi, tama na, hindi natin tatakpan. Hindi na lang natin tatakpan. Half lang siguro yung ating pagtakip. Kasi nagpapagayad ako noon, hindi tayo maalam. Yun lang pa naman, iano natin, himayin natin ng maliliit. So dito, para kita sa camera. Malinis yung kamay ko, kakaligo ko nga lang, diba? Ayan. Para hindi naman buo-buo yung makakain. Madali naman siyang himayin eh. By the way, yung nyug natin dalawang medium size na nyug. So, sana kumapit na ang gusto yung lasa. Sa init ng panahon ngayon, ito ang request ng lolo ko. So, wala tayong choice kundi sumunod. Total siya naman nagbigay ng pangginata. Gusto rin pala ito ni Joey kasi mahilig siya sa saging. Halata ba sa anak ko? Kulay saging nga yung anak ko eh. Pag nagsisimba kami dati, pag natabi na siya sa ibang bata, mapapansin mo, ay, naninilaw pala siya. Kasi sobrang hilig niya sa saging. Saging, kalabasa, yan, mga favorite niya yan. Mangga. Okay. Siya. Mamaya na natin dadagdagan ng water kapag may timpla na kasi ayoko masacrifice yung authentic lasa nung gata. For a first timer, di ba dami kong alam? Yan. So habang kumukulo-kulo-kulo na siya, hintayin natin lumambot yung kamote kasi ayun ang pinakadelikado. Pag matigas pa ang kamote, wala. Hindi na siya makakain. Yung saba naman, habang lumalambot, lalong tumatamis. So,
tama lang yan. For sure, yung mga OFW nating mga viewers, may OFW. Pero di ba yung mga nasa abroad, dali lang nito gawin kung meron kayo diyang mga, yung mga, ano tawag doon? For sure naman meron kayong gata dyan na mapagkukunan. Wala kasing ano to eh, hindi ka talo dito sa binatan. Talagang original Pinoy merienda, the best. By the way, yung Chica Morfan, mababalik siya sa Saturday. Yun na yung finale episode namin. And we are preparing so much for that. So, isang malaking pasabog yung episode namin. And hopefully, we will talk about love. Oh, love. Alam mo naman. Yan. Tuwi natin mabuti yung nyog kasi, syempre, hindi natin alam kung gaano kasanitize yung pinagbila natin kanina. Pero ang susi lang dyan, pakuloan natin mabuti. The rest of our ingredients, nugasan natin ng gusto para malinis na malinis ang ating ginatan. Tawa ko ba, lahat na tayo ngayon naging health conscious? Kasi mahirap na nga eh. Diba? May mga kakilala tayong talagang kinuha na ni Lord dahil sa pandemyang ito. And hopefully matapos na nga itong pinagdadaanan natin para makabalik na tayo sa normal kung saan ang ginataan ay available sa lahat ng kanto na madali lang siyang bilhin. Pero iba pa rin talaga yung gawa nyo, diba? Tingnan nyo ako. At least I will learn how to cook this. At dahil nga gusto rin siya ni Joey, talagang pang-pamilyang merienda, eh kailangan maalam din tayo sa mga gantong luto. Instead of buying pizza or kung ano mang pwedeng meriendahin, for 10 persons, medyo malabo yung 250 pesos. 230 nga lang. At the same time, healthy. Walang oil, walang, hindi siya salty. Although, tingnan natin na, dapat kasi yung tansya natin sa sugar talagang tama lang. Okay, Dan. Okay, tapos nang bilutin yung ating bilo-bilo. Ayan, guys. Oo. Talagang nagmadali na silang bilutin yan. Dahil sila ay magtotong-it na. Woo! Let's see. Nakita nyo, medyo madami yung ating saging at kamote. So, mamaya dadagdagan natin ang water. Ngayon naman, pwede na natin ilagay yung ating bilo-bilo. Actually, sabi nila, pwedeng ihuli. Kasi pag lumutang na, yun na yun. So, para maglasa yung langka natin, sige, ilagay na natin yung langka. Yan. Alam mo, sarap nito magpakain sa mga friends mo. Di ba? Pwede mo rin itong ilagay sa container eh. Yung sa, ano tag doon? Tubs. Tapos pwede mo ibenta. Pero kailangan malaking kawa yung gamit. Ngayon, kukuha tayo ng sugar para matikman natin. Matimplahan na natin yung ating ginatan. So, sa ngayon, try natin itong isang ganito. Obviously, mas masarap yung brown sugar bukod sa mas healthy siya kesa sa white sugar. Yung sagoy, dudulo na natin kasi pakapatunaw.
Yan na, naamoy mo na. Naamoy, ano na siya, binatan. Tapos ihulog na natin yung bilo-bilo. Dami nung nagawang bilo-bilo, ma-overpower niya na yung iba pang ingredients. Pero diba, pag sinabi mo talagang halo-halo, ito yung hinahanap. Although ang bida talaga nitong ginatang halo-halo ay yung saging. Maraming magagalit pag konti lang yung saging. Pero kasi, hindi siya talaga magiging complete kung wala rin bilo-bilo. Ayan, sobrang dami. So, maglalagay tayo ng water. So, yun pa lang yung unang beses na naglagay tayo ng water. Tapos, pag kumulo ulit, tikman natin. Ano bang all-time favorite nyong merienda? Pinoy merienda. Ako talaga kasi ang comfort food ko pagdating sa Pinoy merienda ay turon. Pangalawa tong ginatan, tapos although hindi natin mako-consider na Pinoy original ang spaghetti, pero di ba, we love Pinoy spaghetti, yung matamis. Actually, kaya kong kainin yung spaghetti, ginatan, at saka turon ng isang upuan. Kumbaga, magkakasama, magkakahalo, pwede yun. Winner yun sa akin. Ay, nakalimutan natin mag-apron, makakainis. Ayan, mag-apron tayo. Para kunyari, talagang chefy-chefy ang dating. Ginagamit ko kasi yung apron kapag nag-prepare ako ng burger sa CKC. Para may ano din tayo, health sanitation. Mag-Facebook live din tayo para aware silang nagluluto tayo ng ginatan. Feeling ko kailangan pa nating dagdagan ng water para dumami yung sabaw. Tama-tama itong merienda talaga. Merienda time. Yan. Tapos, bawiin na lang ulit natin sa water, ay sa sugar. Na naglalaro na sila ng coffee. Tikman na natin. Kuya, tikman mo nga. Ano? Kung kulang sa tamis. Puna ba? Paano ba malalaman ko luto? Di ba luto na yan? Malambot na ba yun? Galapong? Malambot na yung kamote. Yung galapong ang hindi ko alam. Sabay-sabay mo ba? Hindi. Nagbuo-buo na siya eh. May mga buo-buo. Ano, kulang sa tamis? Ano ba yan? Tamisan pa. Hindi pwede lahat po. Ha? Kasi kanina, parang madami. Alam lang yun, masarap yan eh. Tamisin eh. Mm. Kasi nga nagganyan siya oh. Kaya nagdikit-dikit eh. Kaya nga eh. Nung binuhos ko kasi nagdikit-dikit. Isa-isa mo ganun. Ganun pala yun. Oo nga, hindi natin siya inisa-isa kaya ganun. Parang yung sa quail egg, di ba pag nagluluto ng kwek-kwek, isa-isa siyang nilalaglag sa mantika. Sabi ko, bago malait, kailangan siguradong-sigurado ang ating ginataan.
A little pa kasi may hinahabol tayong tamis na hindi pa natin ma-achieve. Yung tamis na sakto lang, yung hindi siya masakit sa lalamunan. Hinaan ko na yung apoy. Kasi naamoy ko na susunog na yata ilalim. Ang dami niya pala no, yung 230 pesos. Sa camera parang wala lang. Pero sa person, in person, ang ganda naman siya. So, ayun na nga guys, namatay yung iPhone kasi nakaramdam siya ng sobrang init kasi ang lapit niya sa ang lapit niya sa kinatan. So, ayan. Okay na. Titikman na lang ulit natin. Ganun naman talaga ang pagluluto. Tikin ka ng tikin para hindi ka rin naman malait. So, titikman ulit natin kung tama na yung tamis. Mas maganda na yung unti-unti mong binibuild up yung tamis kesa yung matamis na tas tsaka mahahabulin. Parang walang tamis yung asukal namin. Ba't ganon? Sana lang. Kailangan tumamis na to ah. Kung hindi, itatapon kita. Pangit bumaba ka na, luto na yung ginatan. Kailangan ko lang titikim. Kasi kung ako lang, paso na yung dila ko eh. Grabe nang naglagkit na siya ng gusto. Sarap. Yummy! O, tikman na ulit natin. Final na to. Pwede na. So, ito na nga guys, ang ating ginatan. Tcharen! Kain na! So, thank you for watching my vlog for today and I hope nagustuhan nyo yung pagluluto natin ng ginatan. If you like to try it on your own, napakadali lang. Kahit hindi kayo marunong magluto talaga ng ginatan, basta bumili kayo ng ingredients, pakuluan nyo, carry na yan. Ginata na rin yan. So, try nyo na at hope to see you again in my next vlog. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Kelly TV. And until next time, bye!